The views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests, do not reflect those of the show, the management, and the network. Magandang gabi, Pilipinas. History keeps repeating itself, and the real failure is this: we refuse to learn. The same power games, the same political excuses, the same people paying the price. Tonight on the PH Insider, we stop looking away. We confront the political issues that continue to define and divide our country, because silence is no longer an option, and accountability can no longer wait. I'm Ox Baliado. This is the program where the truth hits hard and power is put on the spot, and no one gets a free pass. This is the PH Insider on TV. At siyempre, para mas masarap at mas malaman ang ating magiging talakayan, makakasama pa rin natin ang mga pinagkakapitagan nating mga abogado ngayon. May kasama tayong dalawang abogado. Siyempre, unahin na natin ang aking kabalyero, Attorney Rizandro Unay. Magandang gabi. Ako naman po si Attorney Rizandro Unay. Samahan niyo po kami sa isa na namang oras na balitaan at balitaktakan. And of course, ang ating suking-suking guest co-host na rin, ang veterano sa larangan po ng mga isyong politikal, matapang, diretso at matalino sa kanya mga binibitawang pahayag at pagpapaliwanag. Academician from the University of Santo Tomas and International Relations expert, Dr. Dennis Coronacion. Sir. Salamat, Sir Ox. Good evening. Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na naman po tayo. Dennis Coronacion po. Sumasama sa mga magagaling na abogado at kay Sir Ox upang himay-himayin ang mga political issues at tulungan kayong mag-decide kung ano bang, sino bang tama at ano bang dapat. Alright, welcome back, Prof. At ngayong gabi, meron po tayong import, no, para guluhin ang ating usapan from the perspective of an independent political observer, former government executive, isa pong abogado ni Campanilla. Please welcome Attorney Ramon Cuico. Good evening, sir. Isang mapagpalayang pagbati. Attorney Baba from Qatar. Qatarman, Northern Samar. Alright, let's proceed. Una sa mga balitang talaga namang gumising sa ating kabalayan. Dating Senador Bong Revilla Jr. balik kulungan diretso sa Quezon City Jail. Bong Revilla diretso sa Quezon City Jail sa payatas matapos ipag-utos ng Sandigan Bayan 3rd Division kaugnay ng 92.8 million pesos Ghost Flood Control Project sa Bulacan. Ayon sa ulat ng Quezon City Police District, mahigpit na ineskortahan ang dating senador at dumating sa male dormitory pasado alas 2 ng hapon. Mananatili siya sa kulungan habang dinidinig ang kahilingang mailipat sa custodial facility ng Philippine National Police sa Camp Crame. Kasamang kinasuhan ang 6 na lalaking opisyal ng DPWH na nakakulong din sa parehong pasilidad kaugnay ng hiwalay na flood control scandal sa Oriental Mindoro. Nilinaw ng BJMP na walang espesyal na trato, ordinaryong detainee si Revilla. Tatandaang sumuko si Revilla ilang oras matapos ilabas ang warrant of arrest laban sa kanya at sa mga kasamang akusado. January 16 nang sinampan siya at 6 pa ng Office of the Ombudsman ng kaso malversation through falsification kaugnay ng umano'y ghost project sa Pandi, Bulacan. Walang inirekomendang piyansa ang prosekusyon. Isinampa rin ang hiwalay na kasong graft laban kay Revilla at iba pa. Tiniyak naman ng Malacanang na walang ligtas kahit kaalyado pa sa investigasyon sa anomalous flood control project. Ayon pa sa palasyo, patunay ang kaso ni Revilla na walang sacred cow sa kampanya kontra katiwalian sa ilalim ng administrasyong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. And now for the part that really counts. What is its implication? What's the implication of this scenario to everyone? What went wrong sa unang kaso ng senador, nitong plunder case niya? Ang natatandaan ko doon sa kaso niya sa Sandigan Bayan, doon sa plunder case,
I think ito yung kaugnay sa Napoles anomaly na kung saan sinampan siya ng kaso, kriminal. Pero ang nangyari dito ay siya ay napawalang sala. Ngayon ay medyo na ano naman siya dito sa flood control project, na involved na naman siya. At ang katakataka dito, dahil siya ang nauna sa mga kinasuhan, sa mga involved nitong flood control projects. Tama si attorney, parang isang puzzle ito, no? It's a puzzling question. Pero sa akin naman po, ang gusto kong tutukan, susugan ko lang yung sinabing punto ni attorney na na-quit siya nung unang beses sa unang kaso niya sa Sandigan Bayan. Ang tanong ho ba dito, hindi ho kaya sumablay yung mga justices natin sa Sandigan Bayan? Kasi nakikita natin parang may tendency si former Senator Bong Revilla na gawin yung ganong inaakusa sa kanya. Kumbaga man, I think sa legal parlance yan ay recidivist. So hindi ko kaya, parang question mark yon doon sa unang desisyon ng Sandigan Bayan. Attorney Cuico, anong take mo dyan? Mukhang meron kang gustong ipahiwatig dyan sa usapin na to. Ang silip ni Attorney Baba dyan, yung mga tao, the man on the streets, ang tanong is, dahil sinabi naman, flood control ito. Ang dami naman binanggit at ang dami nang involved sa flood control. Pero yung hindi na pag-uusapan, there seems to be a contest within Cavite. Sino ba ang undisputed kingpin? Kingpin doon ngayon sa politika. So hindi pwede na isang probinsya, dalawang hari. So kung talagang ang target lang are people involved in the flood control, ang dami na dapat. Mas marami pa siguro dapat tao na eh. Correct. O mas sir. dapat pagtuunan Pero ng pansin. bakit ito? Because the statement has to be there. In Cavite, I am the Lord. So anong bottom line ito? Is it political in nature o talagang sinusunod lang nila ang batas? Sige nga, silipin natin dyan sa konteksto na yan, Attorney Sandro. Well, parang lumalabas na inuna ni Ombudsman Rimulya yung kakumpetensya niya sa pagiging kingpin. So, anong ibig sabihin nito? Si Ombudsman ba ay selective? Yun ang lumalabas eh. Parang hindi dapat ombudsman ang tawag sa kanya, obvious man eh. Kasi na-obvious tuloy yung mga intentions niya politically. So, yan ang mahirap. Baka sagot ka, misnomer yan ha? Yan mahirap pag ang ombudsman ay dating political person talaga, it's already in his skin. Yeah. Lahat ng mga gawa niya, wittingly or unwittingly, lumalabas din ang pagiging politiko niya. So, targeted din yung mga... So, ang nakikita ko dito, dapat siguro tingnan din nila. Kung gusto nilang ipakita na wala silang kinakatigan, independent nga yung ombudsman, bakit yung pinapromise nila noon pa, wala pa hanggang ngayon? Lalong-lalo na, yung pinakahihintay ng mga tao na sinasabing mastermind ng flood control na ito, na si dating speaker, Martin Romualdez. So you're saying that smoke screen lang ito? Parang ganun ang lumalabas para sabihin na sa mga, meron na ha, big fish ito eh. Ba't nilagyan, saan ba sa power play na nakalagay ito si Senator Revilla? Private citizen siya ngayon. Nasaan yung mga power players dito? Pag sinabing power players, dapat ito yung talagang totoong big fish ngayon. Yes. Yung mga, sabihin lang natin, yung mga mas nakaupo siguro dapat mas pagtuunan ng pansin. Tama ba yun, Professor Dennis? Well, tama naman ho, no, na dapat naman talaga, regardless kung nakaupo o private citizen na, at involved naman talaga at malakas ang ebidensya, dapat file na agad ng kaso. Hindi yung nakikita natin na parang selective. Kasi kapag ganyan, lalong ihina yung tiwala ng publiko sa mga institusyon natin. Lalo na itong mga investigasyon na ginagawa. Kasi parang from the moment na nagkaroon ng investigation, nakikita na natin yung mga kanya-kanyang pagkiling ng mga politiko natin, may makanya-kanya silang pinaproteksyon ng kaso. So kapag ganyan, mawawalan tiwala ang publiko. Sasabihin, puro politika na lang pala ito. Paano na may legal merits ng mga kaso na ito? Alright, eto ba yung tinatawag na, simula na ba ito ng mga big fish na sinasabing diretso sa kulungan sa babala noon ni President Ferdinand Marcos? Sabi ng karamihan, Sir Ox, kahit 10 senador, kahit 10 congressman ang dalhin mo sa husgado. Pag hindi nila makita ang iniisip nila na dapat makulong, hindi tatahimik ang tao. Hindi tatanggapin ang tao. Do you agree? Yes, tama yun. Kasi parang ang nakikita natin ngayon sa mga taong bayan, ang standard na ng satisfaction nila ay makitang nadala mismo sa husgado
si former Speaker Martin Romualdez, siya talaga ang ano dito eh. Siya ang standard talaga dito para sa satisfaction ng taong bayan. Para masabi na maalis ang agam-agam ng mga tao at masabi nila na seryoso itong administrasyon na to. Naaabot talaga ito sa hanggang doon sa pinaka-mastermind na sinasabi. At ang susi nito ay isa lang. May uwi dito si Saldico kaagad. Agad-agad. At kaya nilang gawin yan. Alam natin yan na kayang gawin yan ng gobyerno natin. Nagawa nga nila kay Tebes. Sabi na nga natin noon sa una nating episode, it is just a matter of diplomatic resolution ng ating presidente. Kung gusto niya maibalik ang tiwala ng Pilipino sa kanya, gawin niya. Pumunta siya sa Portugal. Dalhin dito si Saldico. Mahirap bang gawin yun? Doon niya ipakiusap. Yes, Diba? kaya naman Pwede yun. naman siguro, pwede naman, di ba, Professor Dennis, pakiusapan? Yeah, pwede naman. Yung Daan mga diplomatic, sa mga, yeah. that's right. Sa mga diplomatic channels, through diplomacy, pwede pakiusap yan. Although wala nga raw tayong treaty with them. May dagdag ko lang po, no? Yung tanong niyo about, umpisa na ba to ng pagkakakulong ng mga big fish? Tingin ko umpisa na. Pero ang tanong doon, sino ba yung mga big fish? Since nababahiran nga ng politika, baka may mga big fish dito yung nasa opposition at yung mga private citizens na. Ang tama yung sinabi ni Attorney, no? Baka mamaya ang hinihintay ng mga tao ay hindi lamang yung mga nasa opposition, kundi yung big fish na nasa administrasyon din. Right. If I am Remulla, from my standpoint, the big fish is yung mga karibal sa lokal. Not about the national scene. All politics is local. So, relative din yan, ha? Kasi maaaring sa akin, iba rin yung big fish na tinitignan ko. Exactly. Di ba? Exactly. Well, nandiyan sila para gawing opportunity itong pagkakataon to benefit from their political standpoint. Right. So parang yun ang nakikita natin dyan. They are trying to benefit out of the situation. So kanya-kanyang girian yan, kanya-kanyang pwestuhan, paano ko ba ito magagamit sa aking benefit? Kanya-kanyang takipan Yes. o salagan. Pwedeng ganun eh. Yeah. Anyway, Senador Joel Villanueva, susunod na nga ba? O magiging babala ba ito sa mga kasalukuyang opisyal? Ang posibilidad na sumunod dito? Well, this brings us back first. This brings us back to, yung una mo, sinabi mo, we never learn. Yeah. May sabi Sa niya, intro natin. Okay. si Einstein sabi niya, we keep on doing the same thing the same way and expect different result. It's called insanity. So this is political insanity. Ginagawa natin lahat. Alam naman natin na yung 2026 budget, andun pa rin. Tinadtad lang nilang pork pa rin. Iba nga, giniling pa nga eh. Yeah. Okay. Sige, Prof. But Meron kang- sa akin naman, tawag ito, I think it's possible na susunod na si Senator Joel Villanueva. Kasi nga, kung idudugtong natin to doon sa sinasabi natin kanina na ang inuuna yung mga hindi kasama sa administrasyon, yung mga nasa opposition. So it's possible. Given the fact na mayroon ng mga kasong sinampa laban kay Senator Joel Villanueva, and I think it's just a matter of time bago mailabas yung warrant of arrest para sa kanya, no? May dagdag ko lang kasi mukhang papunta ito doon sa padating na impeachment proceedings, hindi lang dito kay PBBM, lalo na kay BP Sara. Kasi pwede itong maging quid pro quo later on eh. Di ba? Yung minority senators na nandyan nakasala ngayon, may mga kaso, pwedeng pag-usapan nila, saan ba boto mo dyan? Kasi after all, alam naman natin lahat na matter of botohan lang naman to, numbers lang ito pagdating sa Senado eh. Yan ang nakakatakot dyan. Kasi na-weaponize na itong situation na ito, imbis na papanagot natin yung totoong mga may sala, nagamit patuloy ito sa pamumulitika, hidwaan ng dalawang paksyon. Alright. Okay. Eto, tignan natin ito. Paniningil ng hustisya o isa na namang kasong lilipas ng walang pananagutan? Diba? Well, depende ho yan. Kasi maganda yung analysis ni attorney, no, na posibleng magamit ito laban sa oposisyon dahil nga inaasahan na magkakaroon ulit ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa ngayon, 8 sila. So I think magiging importante ito na upang mabawa kung sakaling gusto talagang i-push ng administrasyon na ma-impeach siya, mas superior in numbers na lalo ang administration senators. So tingin ko magagamit sa political competition within the Senate. In fact, may pending na ngayon. May kaso na final kay Sara sa ombudsman. But there is nothing in the
law that will prevent the ombudsman from poking its dainty finger into the shenanigans allegedly perpetrated by Sarah. The product would be an input into the impeachment complaint. But they have to wait until February. 6. 6. Yeah. Yan yung isa sa mga aabangan eh. Alright, simula pa lamang yan ang pagtalakay natin sa mga isyong napapanahon at dapat na pag-usapan. Kaugnay pa rin sa mga anomalyang issue ng flood control project. Papasadaan naman natin ang isa na namang banggaan. Banggaan sa hanay ng mga senador sa paglalabas ng Minority Report ng Minorya tungkol sa umano'y pinakamalaking korupsyon sa kasaysayan ng ating bansa. We'll be right back. This is the PH Insider on TV. We multiply the good for Filipinos nationwide. We drive learning. We promote wellness. We help rebuild lives. We turn hope into possibilities. We care for our players. We advance digital skills and employment. We bridge accessible healthcare to the underserved. We respond in times of disaster. We grant wishes that bring hope and opportunities. We champion responsible entertainment. With this project by Bingo Plus Foundation, it really could help a lot of students and ignite their hope to innovate, to love science, to pursue research in academic but also in their professional life. Wala na yung mga dumi galing sa tubig, malinaw. Safe na po yung tubig namin. Thank you! Kayo po ang ilaw ng aming buhay at tahanan po. Sa loob po ng 20 years, nagkailaw din po kami. Maraming salamat kasi natupad yung kahilingan ko po na magkaroon ng sariling tindahan. As in, sobrang saya po namin mag-ina. I think what DigiPlus and Bingo Plus is doing is really remarkable, and I really affirm you guys for that kasi like this one is a very big step. Together, let's help Filipinos thrive and win in life. Linggo-linggo serbisyo, alaga ng eksperto. Good news! Hatid ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve ang aming cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman every Tuesday ang ating nephrologist from 8 a.m. to 11 a.m. habang ENT doctor and pulmonologist ay from 1 p.m. to 4 p.m. Tuwing Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming gastroenterologist mula alas 8 hanggang alas 11 ng umaga. Sa ating obstetrician and gynecologist, tuwing alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Sa ating urologist from 1 p.m. to 4 p.m. At sa ating endocrinologist from 2 p.m. to 5 p.m. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, huwag mag-alala, alaga ka dito. Ang ating ophthalmologist ay handang tumingin sa inyo tuwing Biyernes
mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. At para sa ating mga kalaro na nakararanas ng gambling-related problems, tumawag lang sa PCSO Help Hotline sa numerong 8441-2612. Mondays to Fridays from 8 a.m. to 5 p.m. except during holidays. Lahat ng serbisyong ito ay libre. Pero reminder lamang po sa inyong pagbisita sa ating multi-specialty clinic, magdala ng photocopy ng inyong valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa Medical Service Department sa telephone number 8846-8757. Sa PCSO, bawat taya may kawagawa. You're still watching the PH Insider on TV. At kasama pa rin natin siyempre ang mga magigiting na abogado ng bayan. Buti na lang, meron na naman tayong dumadami yung abogado na naman dito. Para magbigay linaw po sa mga isyong kinakaharap ng ating bansa, ng ating bayan. Attorney Rizandro Una at Attorney Ramon Cuico. Good evening once again. At ang ating political analyst, ano na to suking-suki, Dr. Dennis Coronation. Good evening once again, sirs. Sa ikalawang balita ang naging sentro ng mga diskusyon sa bansa. Minority Report nila Senador pambabastos sa Senate Blue Ribbon Committee ayon kay Senador Lacson. Mari binatiko sa Senate Blue Ribbon Committee Chairman or Chairperson Senator Panfilo Lacson ang inihain ng Minority Report nila Senadora Amy Marcos at Senador Rodante Marculeta kaugnay ng investigasyon sa mga flood control project na anyay nagpapakita ng kawalan ng respeto sa komite at sa buong Senado. Ayon kay Lacson, hindi umano dumaan sa tamang proseso ang naturang ulat at hindi man lang niya ito binasa. Tinuligsa rin niya ang umano'y paulit-ulit na pamumuna at panliliit ng minority bloc sa mga pagdinig ng komite. Anya, bilang mga miyembro ng komite, maaari naman silang dumalo at direktang magtanong o magharap ng ebidensya sa halip na maglabas ng mga hiwalay na ulat. Sinabi rin ni Lacson na veterano na sa paggawa ng batas ang ilang miyembro sa minority at dapat alam nila ang wastong proseso sa pagmumungkahi ng mga amyenda sa ulat ng komite. Samantala, sinabi ni Senate President Vicente Tito Soto III na ang nasabing minority report ay tila ginawa lamang para sa atensyon ng media. Now, let's zero in on what's important. The crux of the matter sa usaping ito. Bearing na minority bloc na maglabas ng hiwalay na ulat kahit miyembro sila ng komite. One-upmanship. Okay. Dahil, syempre, normal na may minority, normal na may majority. That's the essence of democracy. Alisin mo ang minority, walang kabuluhan ang pahayag ng majority. So, ang tanong dito, may president ba yan? Mayroon. Remember the Agrava Commission? Ang minority report, yun ang nag-gather ng steam. In fact, that was the cause of major upheavals. Naging minority ang chairperson. So, punta tayo dito. Bakit one-upmanship? I'll jump the gun. Dahil alam ko naman, hindi nyo kami susundin sa majority. Minority kami. So, ito naman, incorporate nyo lang sa report. What's wrong with us? It's a process that is beyond judicial scrutiny. Pang ano lang yan Pang legislature lang yan. Yun ang tingin ko, may bearing, may essential, one-upmanship. Para pag-usapan nyo doon sa plenary, at least na ipasok namin, kahit hindi kayo sumang-ayon. Yeah, I think I have to agree with the comment of Attorney Baba na one-upmanship to o kaya jumping the gun. O kasi nga, hindi pa inilalabas yung report ng Blue Ribbon Committee tungkol sa investigasyon nito, pero nauna na ang minority. Naalala ko yung pelikula ni Tom Cruise, Minority Report. Ano bang intention nito? Wala naman legal bearing, sabi nga ni Attorney Baba. Pero meron itong bearing sa politika. Kasi sa ngayon, nag-iisip yung publiko, sino kaya talaga ang may mga kasalanan? Sino yung sabuat dito, no? At nagbigay na ng idea itong minority bloc. Ang nakakatuwa doon yung nasa tuktok. Na parang pinapalabas nila ay mastermind
At pero hindi nila pinangalanan. Walang mukha. So mapapaisip yung mga tao. Pero sino pa nga ba tinutukoy dito na minority? Isa lang naman yung yung iniisip ng karamihan na maaring mastermind ito. So si PBBM. So hindi na sila sa akin lang tinuloy-tuloy na sana nila. Yung pangangahas nila na panindigan na rin. Panindigan na nila o maging na sila matapang, sabihin na nila kung sino. Yes. Itong committee na to ay alam naman natin na deliberative ito. Hindi naman pwedeng sabihin na porke chairman ka, ikaw ang committee. Hindi po pwede 'yon. Karapatan ng minority bloc within the committee na i-air yung views nila. At hindi yung pambabastos kasi hindi naman ikaw ang hindi naman ikaw ang Senado, hindi naman ikaw ang... In fact, being the chairman of the committee, ang trabaho mo dyan ay para lang iayos yung order of business. I-facilitate. Yes, hindi ka nga pwedeng boboto dyan o hindi ka nga pwede dapat magdidebate dyan. O dapat nagkukomento. Unless na i-relinquish mo yung chairmanship mo at sumali ka sa... Balik ka sa floor. Oo. Parang kinikwento ni Attorney Baba kanina. Ito ang nangyayari dito, one-man show na lang siya at minsan sumasagot pa siya in behalf of the witness. Pwede ba yun na ikaw ang chairman tapos tinatanong ng isang minority black senator yung witness na nandun sa committee tapos ikaw sasagot para sa witness? Ano yun? Di hearsay lahat yung sinabi mo because wala ka naman doon sa pinangyarihan na ite-testify ng witness eh. Siguro alam ng mga estudyante ni Professor Coronacion yung parliamentary rules. Yan ang gusto ko nga i-suggest eh. Baka pwede Diba, magbigay Robert's Rules of Order, the chair, the presiding officer cannot advance a view from the pulpit, from the podium. He has to relinquish, right? Kay Attorney Sandro, bumaba ka doon at makipagdebate ka. Kaya ang nangyayari, sir, medyo hindi rin natin masisi ang minority. Because na-experience nila. Tanong ng isang minority ang sumasagot, ang chair. Chair. Sumasagot, yung presiding ito officer. talaga si Attorney Sandro ang nag-cite yan. Well, Professor Dennis, meron bang pangangailangan sa tingin mo dito ng refresher course sa parliamentary rules? Well, mag-o-offer ka ng course. Pwede Refresher course. Pro bono. USD. Pro bono. Pro bono. Alam mo, okay. Robert's Rules of Order. Diba? Tama naman I think siguro naging overly emotional si Blue Ribbon Committee Chair Senator Panfilo Lacson. Siguro dapat medyo i-tone down niya. Huwag siya maging sensitive masyado, no? Pero if there's anything that's obvious in this investigation, yun yung partisan politics. Na talaga naman nangihimasok. Kasi alam na natin mga senador to, mga politiko. Pero we do expect them to show a certain level of objectivity. Kasi parang wag mo naman ipakita yung kulay politika mo. Kasi that might result in may mga pinoprotectionan ka na mga kaya may gusto ka na idiin. So yun naman ang inaasahan ng mga tao na a certain level of objectivity. Well, along with that, yung objectivity, ako gusto kong gamitin the term that these politicians, these political figures have to be cognizant of their political boundaries. Kasi ang daming implikasyon kung lalo hindi mo iiwasang lumitaw yung leaning mo, yung biases mo. And then parang nawawalan ng saysay. Napupunta tuloy doon yung pinag-uusapan ng taong bayan sa kung ano yung kulay ng bawat isa rather than doon sa punto na dapat pinag-uusapan na tinihimay-himay. Yeah. The prognostication earlier raised by Attorney Sandro, hindi ko iiwanan. Magte-take off ako doon. Dahil sa mga engineers, mayroong tinatawag tayo na Gantt chart per CPM. Ibig sabihin, unahin mo ito, susunod mo na ito. Papunta ito sa per CPM na impeachment. Yun lang, yun. Yun ang silip ko dyan. Pag-uusapan natin yan mamaya, ha? Ngayon, meron kasi, napaka-importante lang ang katanungan kung may nilalabag bang batas si Senador Marcoleta at Amy Marcos sa paglalabas nitong minority report. Ito, binanggit mo nga kanina, parang baka naman meron na ngayong bagong rules dyan. Sige, Attorney Sandro, kwentuhan mo kami. This is a political question. Nasa kanila yan at nasa loob lang ng committee na yan ang kung paano nila gagawin para magkaroon ng objectivity yung investigasyon. So, nasa kanila yan. Ngayon, ang sinasabi ko lang dito, bakit kailangang busalan mo yung minority na alam naman nila na hindi malalagay sa report yung views nila? Kaya gumawa sila ng minority report and they're just trying to say na i-input nyo ito doon. Because we want our objections, our opposing view to be included or to be considered. Kasi ang mangyayari dito, ang gusto, sabi nila ay
dapat pumirma sila, tapos sasabihin na lang nila, kahit minority sila, ayaw na, sabihin nila, I object. Pwede ba yun? Without even hearing kung ano yung nila, yung views nila, contrary views. Kung may nababaloi-violate pa na batas ka mo, internal rules ito. So, this is beyond judicial scrutiny. Hindi pwede makialam ang hudikatura sa internal affairs ng lehislatura. Otherwise, you will be violating the tripartite separation of powers. Yes. So, wala batas na ba-violate. Proseso lang ito nila. So, sino? Kaya nga sinasabi ko, baka may bago ng rules sila doon. Well, Unless na kailangan malaman ng mga kababayan natin, Professor Dennis. but because of our constitutional order, constitutional supremacy, palaging kasali. The Constitution is deemed incorporated into the provisions of every statute, of every rules, including the rules of the Senate. Yeah, internal rules po to, no? So I don't think na merong nilalabag na batas. So ang ano lang ho dito is kumbaga man ang issue ni Senator Ping Lacson is that hindi sinunod yung procedure. Dapat may step by step na procedure eh. Right. So magkakaroon muna sana, kung susundin daw yung procedure, magkakaroon muna ng deliberation, pwedeng insert yung mga insights and comments ng ng minority bloc, and then tsaka sila maglalabas ng report. Right. Kaya nga lang hindi nasunod 'yon. O kasi maganda sana 'yun kung naglabas muna ng report yung Senate Blue Ribbon Committee, tapos tsaka nilabas ng minority bloc yung kanilang report. Parang ang dating niyan para siyang dissenting opinion. Yes. So, na mag-gain sana ng traction in that sense, ano? At saka ang ganda panoorin sana kung parehas may latag na maayos. Tama ho. Pero gaganon din. Halimbawa, ako dyan, si Marcoleta, ang sa report, andun ang mga pangalan, isusulat ko mo doon, please see the minority report. Saka ako doon pipirma. Ganun din ang resulta. I-incorporate mo lang ang minority report. Alright, gumaganda at talagang nagiging mas malusog ang ating talakayan. Hindi pa tayo tapos ang ating itong palitan at sagupaan ng mga opinyon. Dahil sa ating pong pagbabalik, muli natin babalikan ang usapin tungkol sa magkakahiwalay na impeachment case na isinampa laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte sa ating ikalawang Pangulo. History echoes once more. As impeachment resurfaces, the nation watches what comes next. The lessons continue, so stay with us here on the PH Insider on TV. This 2026, may mga magbabalik at may mga bagong boses and faces tayo makakasama. Mga kakamping bibida mula umaga hanggang gabi sa inyong hinihintay na muling pagsasaimpapawid ng mga programa sa patuloy nating pinalakas na DA-TV. Ang paborito nating pinakasikat na turingan ng bayan muling magbubukas kasama ang mga celebrity, personalidad at mga kababayan nating dala ay kwento at karanasan. Kasama ang #1 pawn broker ng bansa, Pawn Master Boss Toyo, Pinoy Pawn Stars. From untold struggles to groundbreaking success, meet the trailblazers, hear their stories, and witness how they changed the game. Catch veteran broadcast journalist and multi-awarded public service program host Ox Balyan as he sits down with the movers, the visionaries, and the real-life change makers who transform their communities and our world. Their stories, their struggles, their triumphs. They are not just players, they are the game changers. Ano nga bang pamantayan para masabing tayo ay tunay na Pilipino? Ang kulay, kaugalian, katangian at ang ating makulay na kasaysayang bahagi na ng hibla ng ating pagkakakilanlan. Mas malalim nating susuriin kasama ang mga eksperto at bigating mga pangalan sa larangang ito. Sabay-sabay nating alamin kung paano nga ba ang maging Pilipino. We dive into the journeys of remarkable Filipinos, entrepreneurs, visionaries, and everyday heroes. Unfiltered, honest, inspiring.
Join us as we uncover stories that shape the Filipino spirit. Hosted by Milo Triggerman Cavarles and Francesca Tarup. Kwento Juan. In a nation of opinions and power plays, one show dares to look deeper, beyond the headlines, beyond the noise. 3 voices, 1 mission. Ox Baliado, Attorney Rayzandro Unay, and Attorney Eugene Riego, revealing the truth behind the nation's most urgent issues. The PH Insider on TV. From the heart of the city to the farthest provinces, we bring you the latest headlines and stories that matter, as they happen, when they happen. No delays, no distractions. Just the facts, fast, clear, and accurate. When news break, the DATV news team is there because when it comes to information, every Filipino deserves to be the first to know. The D8 Patrol and DATV News Alerts. Every city has its flavor. Every escape has its story. Join us as we uncover the Metro's most elegant dining places and social scapes, where taste meets experience. From brunch spots that brighten your day to late-night lounges that keep the stories flowing, we'll take you there. All you need is your curiosity, because we've got the stories and the destinations covered. Only here on Metroscape. Be inspired as we unfold the story of William Theo steps up to a legacy of compassion, embracing the great responsibility of continuing the public service mission started by his grandmother, the iconic Rosa Rosal, a medical talk show that continues the mission of helping, healing, and serving with heart. Real stories, expert insights, life-saving conversations. Because every Filipino deserves care. The Rosa Rosal way. This is a legacy of service, continued with compassion. Agapay, tatak serbisyong Rosa Rosal. In every conversation lies the power to understand, to question, and to create change. From national issues to economic reforms, we bring together political figures, policymakers, and public servants to shed light on the stories that shape our nation. Because dialogue is where progress begins. Meaningful talk, insightful minds, one platform for truth and understanding. DATV Kapihan. In a nation where compassion fuels hope, ordinary Filipinos rise as heroes, champions of kindness, service, and unity. Join PCSO General Manager Melquiades Robles as he leads the search for modern-day heroes, individuals, and communities who embody the true spirit of Kawanggawa. Be moved by stories of generosity, acts of courage, the power of helping, changing lives one heart at a time. Because true warriors fight not with weapons, but with kindness. Kawangga Warrior, ordinary people, extraordinary hearts. At tuloy-tuloy pa rin ang pagbuhos ng saya, pagtulong at mga naglalakihang papremyo na patuloy na pagpapanibago sa buhay ng mga Pilipino. Hatid ng pinagkakatiwalaang PCSO Lottery Draw. Kaya naman, tuloy-tuloy lang ang pagtaya, pagbabantay sa inyong mga lotto ticket at pagtutok sa inyong paboritong lotto games from Monday to Sunday. Dahil baka ikaw na ang susunod na mabibinyagang bilang pinakabagong PCSO Lotto Milyonaryo. Dahil sa PCSO, sa bawat taya, may kawanggawa. Informed, updated, and empowered. Ito ang DATV, your ultimate channel past to millions. News that informs, stories that inspire, and programs that move the nation. From truth to action, from people to progress, we are your connection to it all. DATV, your home for truth, service, and the Filipino spirit.
We're back with a program that takes a closer look at every angle of the nation's most pressing issues shaping the history of the country. This is the PH Insider on TV. For a third story that's stirring public reaction. Impeachment case laban sa Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at VP Sara Duterte inihain na sa Kamara. Nagsampa na panibagong kaso ng plunder, malversation at graft si dating Senador Antonio Trillanes IV kasama ang civil society group na The Silent Majority laban kay Vice President Sara Duterte sa the Office of the Ombudsman nitong Miyerkules. Git ng mga nagreklamo, bilyon-bilyong pisong confidential at public funds ang umano'y maling ginamit ng Vice Presidente. Matatandaan una ng nasampahan ng impeachment complaint si Duterte kaugnay ng umano'y maling paggamit ng confidential funds ng OVP at DepEd. Samantala, inihain naman nitong Lunes sa Kamara ang kauna-unahang impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng umano'y korupsyon sa 2025 budget, partikular na sa unprogrammed funds. Kabilang sa grounds ng impeachment, culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust at graft and corruption. Inihain na ng Makabayan Bloc sa Kamara ang ikalawang impeachment complaint laban kay Presidente o President Bongbong Marcos ngayong Huwebes, January 22. Kabilang sa batayan ng reklamo ang umano'y betrayal of public trust dahil sa ilang issue sa national budget. Now, let's walk through the details. Ito yung inaantay nating usapan eh. Sige, what's your take on this? When it comes to legality, sapat ba ang ebidensya? Hindi natin masasabi. Pagdating sa aspetong technical, sige nga. Hindi pa natin masasabi yung ebidensya dahil unless nasilip talaga. Nasilip talaga natin, i-final na. So, ang nangyayari dito, dalawa ang kasong i-final. Yung kay VP Sara, doon dumiretso sa ombudsman. Okay. Kasi hindi pa naman pwede siyang sampahan ng kaso dahil according to the Supreme Court, until February 6 pa pwede ma-lift yung one-year bar rule. So, doon nila i-final sa ombudsman. Well, alam naman natin na yung ombudsman ay walang jurisdiction yan para mag-decide doon sa kaso, kundi ang mag-imbestiga lang for purposes of filing, probable cause of filing impeachment complaint. So, para ang mangyayari dyan, kung ano man ang investigasyon na ginawa ng ombudsman, kukulit nila yan, at yun ang sususugan ngayon, yun ang i-endorse ng House of Representatives sa Kamara. So probably ang mangyayari diyan ito yung 1/3 na kaagad ng ng House of Representatives ang magi-endorse dito. Ito yung extraordinary direct filing na sinasabi. So patungkol naman dito kay PBBM, i-final ito at merong nag-endorse. So ang mangyayari ngayon ay kailangan ito ay ma-include sa order of business within 10 session days. And then afterwards, kailangan ito ma-refer kaagad sa Committee on Justice within 3 days therefrom. So ang nangyari, merong i-final din kahapon na impeachment complaint laban kay PBBM. Ito namang mga grupo ng Makabayan Bloc. Pero allegedly, hindi daw tinanggap dahil wala doon si Secretary General Cheloy Garafil. Okay. So, yun. So, pwede pala yun, hindi tanggapin dahil wala siya doon. Wala siyang substitute doon, Yun nga, hindi ko alam kung dala-dala niya yung buong kongreso, yung opisina niya nang umalis siya eh. Kasi, hindi, baka may susi. Okay. Ministerial lang naman ang pagtanggap dyan. Sige, Attorney Baba, baka meron kang gustong bigyan diin dito sa usaping ito. Let me go beyond legal. Dahil nasabi ng legal. At saka sa ngayon may nakikita akong elephant in the congressional room. A very big elephant in the congressional room. Ang akin muna, ano mangyayari sa Pilipinas kung puro itong impeachment? Not that I'm against the impeachment process because it's part of our constitution. Ang ano ko lang, ang nakakabahala, anong mangyayari? Anong mangyayari sa bansa natin? Divisive ang impeachment na yan, ekonomiya natin, we're nearing stagflation. Nakakabahala from the standpoint of a private citizen. But, yung sinabi ko kanina, Prof. Coronation, a very big elephant in the congressional room. Because if you will check, impeachment is a national inquest into the behavior or in the conduct of public men. So important a provision, so important a facility na gumawa ang framers ng Constitution ng sariling artikulo, Article 11, to demand
or to come up with a mechanism to exact accountability. Very important. Titingnan mo doon, identify lang kung sino impeachable impeachable officials, ano ang ground. Ngayon, ang ating procedure, Section 3, from 1 to 5, the role of the House, hindi pwede agawin ng Senado. 6 and 7, ang papel naman ng Senado. Right. But watch, Section 3, paragraph 8. Anong sabi? The Congress shall promulgate its rules of impeachment to effectively carry out the provisions of this section. This is the elephant in the room. Hanggang ngayon, wala tayo nung congressionally promulgated rules. What they have, the House has its own House rules of impeachment. They promulgated that to the exclusion of the Senate. The Senate has its own rules of impeachment to the exclusion of the members of Congress. Eh, ano sabi ng Constitution? The Congress, meaning one. Ano sabi ng Congress? It comprises the two chambers. Yes. So, ano sinabi? Congress shall promulgate its rules of impeachment. Kung ang intention ng framers is to empower or allow its chamber, its house, to do what they have done right now, the framers could have easily said, each house shall promulgate its rules of impeachment to effectively carry out the provision. But no, sinabi na the Congress, and Congress shall promulgate it as Congress. A single constitutional entity. So meaning, in other words, it involves the upper and the lower house when they say Yes. Congress. Yes. Malinaw yun. Yes. Yes. Pero parang tila may kanya-kanyang diskarte. yes, but they cannot go over the Constitution. Okay. So that's why I call it, it's the elephant in the house. Dahil hindi pa nila natitreat. Yeah, I think I see the wisdom behind yung sinasabi ni Attorney Baba, no? The need for a promulgated set of procedures. Kasi ngayon na separate, mukhang na-exploit to the interest, to the advantage of one party. Why do I say this? Intriguing hutong developing story na to eh. Starting with the first impeachment case filed against the President, and then ito ngayon na may second impeachment complaint na hindi ma-receive dahil wala si Secretary General Garafil. Ang lumalabas is that ginagamit yung technical, yung procedure na yan in order to prevent a possible filing of a second impeachment complaint against the President na tingin ng mga karamihan mas substantive kumpara doon sa first impeachment complaint against the President. Kasi ang opinion po ng nakita kong opinion ng mga legal experts with regard to the first impeachment complaint against the President, legally infirm daw. O yung assessment nila. So, kumbaga man, hindi ito makakapag-convict kay President kung sakaling magkaroon ng trial. So ngayon, pine-prevent naman, this point, pine-prevent naman ma-file yung second impeachment complaint na although hindi pa natin nakikita yung content, pero maaaring mas dahil mga progressive groups, mga makabayan bloc ang naghanda nito, maaaring mas may potential na makapag-convict laban sa Presidente. And sure, you're saying, ang una, parang uplan bakuna. Bakunahan kita para ma 1 year lang. Tolling. Di ba? Pero yung sinabi mo, yung nakakabahala ngayon, Prof, yung sinabi mo, Makabayan Block, magpapile, yung Duterte Block, magpapile. Baka yun. Baka pag na-consolidate yan, it may gather steam and have a life of its own. Beyond the control na. Yes. So yun. Remember, what are in store sa ngayon? End of this month, a big rally, a big one. February, we are heading into the celebration of previous EDSA. So medyo may convergence of convergences. medyo very interesting, no? Yeah. Kasi yung unang paghahain ng impeachment complaint ng tawag ng Attorney Baba, bakuna. Yeah, bakuna. Ganon din ang silip ng marami, ha? Merong mga isang content creator, sabi niya, parang budol to eh. Di ba? Bakuna na yun. Tama yun. Pero dito, dahil may ibang interested parties, like Makabayan Block, baka ito mag-prosper. Yeah. Yung sinasabi nga nila, itong nag-file na abogado daw na ito ng first complaint ay dating abogado ito ni First Lady Lisa Marcos sa
pagpapadisbar kay A certain Attorney Chong. Glenn Yeah. Chong. Aha. So yun, kung this is the same person, abay nakakabahala itong sitwasyon na ito. Parang napapatutuhanan tuloy na parang kidnap me or yung bakunahan to na. Lalo na dahil nga sa kawalan natin ng klarong rules as instructed by the Constitution, nakapagawa tayo ng mga dahilan para hindi matanggap yung iba pang pagpasok ng mga impeachment complaint laban kanino man. Kahit sa presidente, hindi maganda yung ganyong president. So, tama yung ni Attorney Baba na yung paragraph 8 ng ating konstitusyon doon sa section 3, article 11, ay dapat immaterialize yan ng ating House of Representatives at ng Senado as one. In a joint resolution implementing or establishing a concrete rules of procedure when it comes to impeachment proceedings para hindi na abuso, klaro na. Hindi ngayon, ang guidance natin, puro lang mga Supreme Court decision. Kung wala doon, hindi na topic na discuss sa Supreme Court decision. Ito, pwede natin gawin to baka naman makalusot tayo dito. So, once and for all, tama yung sabi ni Atty. Baba na dapat ang ating saligang batas ay sundin na natin. Itong Senate and House of Representatives should converge in a joint session, promulgating once and for all a unified rules of procedure. Kasi sinasabi ng congressman sa kabilang na magagawa kami ng rules of impeachment na Supreme Court proof. Imagine, can you do that under this provision? You cannot. Because under the Constitution, sinasabi nga, Congress as a whole, not only House of Representatives and Senate. So ito nga, tama ito yung elephant in the room sa House of Representatives. Ang problema ngayon, paano nila ititreat ito? Just in case lang, merong taong malikot ang isip, sasabihin doon, wala kayong rules of procedure. How would you proceed? Hindi, ang maganda nito, tulad ng magandang klaseng programa, at least napapaalala, Kasi lalo na sa taong bayan, hindi lang kundi na ipapakita na meron naman pala talagang may konstitusyon, may saligang batas, may rules for impeachment na dapat talaga susugan itong mataas at mababang kapulungan. Para walang confusion. Ang problema kasi may conflict of interest, hindi naman natin pagkakailayan, di ba? At ganyan personal biases, dilitaw. Sino po protektahan, sinong ididiin, alam mo yun. Pero at least alam ngayon ng taong bayan, kaming mga layman, nauunawaan namin na meron palang dapat susugan eh. Ba't may kanya-kanyang diskarte? Alam mo sir, Oxer Diles, ang elephant in the room, they see each other as elephants kasi. But anyway, seriously, let me deep dive into the realm of the possible. Paano pag may sumunod na impeachment complaint, ang chinarge yung dalawa? Si Presidente at si Vice. Sa anong ground? In one complaint. In one complaint. Because of the confidential fund na sinasabi nila. Yes. Sino bang nagbigay? Disyembre na yun. At parehas natatapos sila ng may confidential fund. Dapat. Silang dalawa. Correct. But the problem is, constitutional again. Yung articles ng ating constitution, sino ba ang constitutional mandate to conduct audit, to prescribe the rules of audit? COA. Hindi naman Kongreso. Ba't sila nakikialam? Dapat hintayin natin ang COA para mag-basehan whether yung confidential fund na sinasabi, mali ang paggasto, mali yung... Anyway, alright. Just thinking of the possible. Prof. Dennis? Well, I think at this point, ang interesting, kasi pareho ng yung top political leaders natin, pareho ng may impeachment complaint. O inaasahan natin. Parehas nakasalang. Oo, parehas nakasalang for itong dahil sa impeachment complaints filed against them. Ang tanong, kanino kaya yung magpa-prosper? Ayun, yun ang susunod kong tanong dapat. Di ba? Yung whose impeachment complaint would actually move forward. Sige. Yeah. If we're going to set aside yung legal standpoint, yung legal merits, totoo niyan, malaking itong impeachment process na to is always interlaced with politics. Diyan darating sa sinasabi na it's a numbers game. So sino kaya mas maraming kaalyado na meron sa House of Representatives upang itulak yung mga impeachment complaints sa laban sa isa't isa. Correct. This brings me to a proposal for structural reform, sir. Why? In parliamentary countries, in federalist countries, hindi ka na mag-resort sa impeachment, very divisive. Hindi ka na pupunta sa EDSA, hindi ka na magkukudita. Just raise your right hand, we have a new government.
Vote of no Because confidence. vote of no That's confidence. We go to that dahil ang Pilipino divide, marami na ang ating ekonomiya pa ganyan. So we try to reconsider yung ating ayaw kasi ng karamihan ng tao sa federalist dahil tinawagan federalism. O baguhin natin pangalan. But the features are there. We do not need to go to EDSA to launch a massive kudita impeachment. Raise your right hand lang yan. Actually, ang ganda ng proposal. Yun yung mga long-term na mga solusyon. Yes, structural reform. Sa mga problema. Ang problema kasi, we've been, our mindset, as our condition already, na okay na sa atin yung mga palliative solutions. Whatever issue that is. Tama ba, Gabs? Tama yan. Sige. Yun. Ultimately, siguro, yung mga kanya-kanya natin, parang ako talaga pananaw ko dyan sa impeachment yan, parang it's politically, one party uses it to discourage another. Di ba? Parang wala, pamukpok lang to. Ayun naman talaga eh. Gantihan ng gantihan. At the end of the day, Taong bayan ang nagsasuffer. Nagsasuffer ang taong bayan. It's detrimental to our progress as a nation. Thank you very much for your time, Dr. Dennis Coronacion, sir. Suking-suki na. Oo. Maraming salamat po sa muling pag-imbita. At siyempre, ang ating Attorney Ramon Cuico, maraming salamat for imparting. Mula sa Qatar. Qatar man ng Samar. Maraming salamat. What a brilliant mind that is. And siyempre, si Doc Dennis. Caballero. Yes. Thank you. Thank you. Tonight, history has a way of knocking again and again until its lessons are learned. But in Philippine politics, the knock often turns into an echo we refuse to hear. Today, we face three familiar issues: impeachment threats, accusations of abuse of public funds, and political battles disguised as accountability. Different names, same script. Power questioned, institutions tested, the nation watching once more. From past administrations to the present leadership, the pattern remains painfully consistent, all the same. Allegations surface, camps harden. Truth is claimed by all, but accountability becomes selective. The real tragedy is not that their issues exist, but that we act surprised every time they do. We debate, we argue, we divide, then move on, without reform, without reckoning. If history keeps repeating itself, perhaps the problem is not the past, but our refusal to learn from it. Because a nation that forgets its lessons is bound not just to repeat history, but to remain trapped in it. Magandang gabi. Ako po si Ox Palyad. Kasama ang ating mga attorney ng bayan, Attorney Rizandro Unay, our political analyst, suking-suki na po natin, Dr. Dennis Coronacion, and of course, Attorney Ramon Cuico. Sir, Attorney Baba. Hanggang sa muli nating paghihimay-himay ng mga balitang may pakialam ka. This is the program where we cut through the noise, confront the gaps, and demand the answers the nation deserves. This is the PH Insider on TV.